Magandang araw po mga kaistorya. Bago ko po simulan ang ating kwento, ay may natuklasan po akong matandang kasabihan. Ang kasabihan po ay ang mag-subscribe, like at comment ay suswertehin ngayon. At kung tatapusin mo ang kwentong ito, ay mas lalo pang suswertehin. Simulan na po natin ang ating kwento. Hello po Kuya Chris at sa lahat ng nakikinig sa inyong channel. Tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Doro. Iyon kasi ang tawag ng karamihan sa akin sa probinsyang kinalakihan ko. Nangyari ang karanasang ibabahagi ko sa inyo taong 1991 sa lugar ng Aklan. Nang mga panahong ito, ay binata pa lamang ako Kuya Chris. At alam naman po nating likas na sa mga kabinataan ang magkaroon ng kuryosidad na malaman ang mga bagay-bagay, lalo na sa mga liblib na lugar na probinsya. Isang beses nga, habang nag-uusap-usap ang mga magulang ko kasama ang kanilang mga kumare at kumpare, ay pasekreto akong nakikinig sa usapan nila. Narinig ko kasing nabanggit na naman nila ang kinatatakutang baryo. Ang sabi pa ng aking ama, may hinahanap daw na dayo si Kapitan at may nakapagsabing naglakad papunta umano ang dayuhan sa kinatatakutang baryo. Tapos noon ay wala nang nakakitang lumabas sa baryong yon ang lalaki. Binalaan pa nga raw ng isa sa mga nakakita ang dayuhang huwag pumasok sa kinatatakutang baryo dahil sa marami na ang kumakalat na balibalitang mga aswang ang naninirahan sa lugar na yon. Subalit sadyang napakatigas ng ulo ng dayuhang yon dahil hindi man lang daw pinatapos magsalita at pinakinggan ang taong nagbigay ng babala at bigla na lamang daw yung umalis ng walang pasabi. Narinig kong sinabi ni Mang Doro na hayaan na lamang ang dayuhan at huwag nang hanapin pa. Dahil malamang sa malamang ay pinagpiesta na iyon sa baryong pinasukan dahil sa katigasan ng ulo. Yang mga ganyang tao, hindi dapat pinaghihinayangan. Ikaw na nga ang nagbigay ng babala, binaliwala pa't pinagtatawanan. Dahil ang buong akala nun ay nababaliw ka na. Wika pa ng isa sa mga kumpare ni tatay. Sumang-ayon naman ang isa at nagsabing huwag nang hanapin pa ni Kapitan dahil magsasayang lamang ito ng panahon at oras sapagkat hindi na makikita pa ang dayuhang hinahanap nito. Malamang sa malamang kung makikita man ni Kapitan ang dayuhan, bungo at mga buto na lamang ang makikita niya. Natatawang segunda pa ng isa. Hoy, wag naman kayong ganyan. Anong malay natin? Baka lumabas na yun sa baryong kinatatakutan ng walang nakakapansin. Sabi pa ng aking ina. Umismid naman ang kumari niya at nagsabing wag nang pagtakpan pa ang mga masasamang gawain sa baryong kinatatakutan ng marami. Dahil balita na sa buong barangay kung anong klasing mga tao ang naninirahan sa lugar na yon. Tao nga ba sila kung tawagin o demonyo? Sambit pa ng isa sa mga kumpare ni tatay. Matamang nakikinig lamang ako sa usapan nila at nagkunwaring may ginagawa. Gusto ko kasing marinig ang iba pa nilang pag-uusapan tungkol sa kinatatakutang baryo. May namuo kasing kuryosidad sa isipan ko kung ano nga ba talaga ang itinatagong lihim ng baryong sinasabi ng mga magulang ko na kinatatakutan ng karamihang puntahan. Noon ngang magkakasama-sama na kami ng mga barkada ko isang gabi, binanggit ko sa kanila ang tungkol sa narinig kong usapan
ng mga magulang ko nung nakaraan. Sinabi ko sa kanilang may dayuhang pumasok sa kinatatakutang baryo at hindi na nakitang lumabas. Napalatak naman ang kaibigan kong si Jemboy at nagsabing, "Naku, paniguradong wala na ang taong yun. Alam naman nating talamak ang patayan sa lugar na pinasukan nun eh. Tsak na nasa mabuting tiyan na ang pira-pirasong katawan nun." Seryoso akong napatingin sa mga kaibigan ko at nagtanong kung totoo ba talaga ang mga sinasabi tungkol sa lugar na pinasukan ng dayuhan. Napangiwi namang nagwika ang kaibigan naming si Jemboy nang seryoso ba raw ako sa tanong ko. "Bakit tol? Hindi ka ba naniniwala sa mga naririnig mong balita tungkol sa baryong kinatatakutan?" Tanong niya pa. Hindi ako makasagot sa tanong niya. Dahil sa totoo lang Kuya Chris, ay may kung anong mga katanungan ang namutawi sa kaibut-buturan ng aking isipan. May agam-agam din akong tila ba hindi totoo ang mga nababalitaan ko. Maniniwala lamang ako kung ako na mismo ang makakasaksing totoo nga ang mga aswang. Sinabi naman ng kaibigan naming si Doming na kung hindi talaga ako naniniwala sa mga balibalita, dayuhin umano namin ang baryo upang malaman namin ang buong katotohanan. Mas maganda ngayon pumunta sa baryong kinakatakutan. Dahil tingnan nyo, maliwanag ang buwan. Hindi tayo mangangapang pumunta roon. Isa pa, klaro nating makikita kung ano talaga ang kababalaghang nangyayari sa loob ng baryong yon. Dahil sa medyo nagkayabangan na ng mga sandaling yun Kuya Chris, kung kaya naman ay walang pagdadalawang isip na nagkaisa kaming lahat na magkakaibigan na dumayo sa kinatatakutang baryo. Nang mga oras na nga iyon, ay tinahak na namin ang daanan patungo sa karatig baryo. Habang naglalakad kami, ay panay pa ang kwentuhan namin at nagyayabangang walang tatakbo. Sa oras na may kababalaghang kaming matuklasan o ano paman. Sa pagdaan nga ng ilang minutong lakaran, ay natanaw na namin ang baryo. Noong tinatanaw ko nga ang baryo, ay nakaramdam ako ng kakaiba at sa hindi inaasahan ay biglang nagtayuan ng mga balahibo ko sa buong katawan. At bumundol ang kaba sa aking dibdib at sa pakiramdam ko ay para bang may nagbabadyang panganib. Sasabihin ko sana sa mga kaibigan ko na huwag na lamang kaming tumuloy dahil may kakaiba akong nararamdaman. Subalit nang tingnan ko ang mga kaibigan ko ay para bang sabik na sabik ang mga itong makakita ng nilalang. Sa kadahilan ng nagmamadali na silang maglakad at kulang na lang ay tumakbo sila para marating kaagad ang baryo. Narinig ko pang nagwika si Jemboy na sa wakas ay makikita niya na rin umano kung ano ang itsura ng sinasabi ng karamihang aswang. Noon ngang makarating na kami sa bungad ay marahan kaming naglakad papasok habang nakikiramdam at nagmamanman. Sa ilang segundong paglalakad namin Kuya Chris ay kamuntikan pa akong mapasigaw nang sa walang ano-ano ay bigla na lamang may bumulusok na malaking ibon sa gitna ng daanan. "Putek, ano yun?" Bulalas ko pang tanong na agara namang tinakpan ni Fredo ang aking bibig at sinenyasan akong huwag maingay. Kaagad na nagtago kami ng mga kaibigan ko sa mayayabong na talahiban at sinilip ang ibong kasalukuyang nakayukyuk pat animoy nakikiramdam din. Maya-maya pa'y marahang iniangat ng ibon ang ulo niya at ganoon na lamang ang kilabot na nararamdaman namin. Sa kadahilan ng kawangis ng isang taong may makakapal na buhok na nagtataasan ng itsura ng ibon.
Malapaniki din ang pakpak nitong kasing lapad ng payong. Ang mas ikinagimbal namin, Kuya Chris, ay sunod-sunod na bumulusok ang mga naglalakihang ibong nakakakilabot. At hindi namin alam kung saan nanggagaling ang mga yon. May mga tangay-tangay na bangkay ng hayop sa kanilang bibig habang sumisinghot-singhot sa kawalan na para bang may hinahanap. Kahit na takot kaming magkakaibigan, ay pinilit naming huwag makagawa ng ingay at pilit na nagkubli upang hindi makita ng mga nakakapanghilakbot na nilalang. Maya-maya pa ay narinig ko na ang huni ng wakwak at pahina iyon ng pahina. Sa mahinang boses ay sinabi ko sa mga kaibigan kong umalis na kami sa lugar na yon. Dahil kung hindi, ay baka kami na ang gagawing pagkain ng mga nilalang. Tumango naman si Jemboy at nagsuwestong gumapang umano kami sa talahiban upang hindi kami makita ng mga nilalang. Yun nga ang ginawa namin, Kuya Chris. Ingat na ingat kaming humakbang at gumapang sa talahiban na parang mga pusa. Sobrang lakas na rin ang kabog ng dibdib ko at hindi ko napigilang mangatog ang mga tuhod. Gawa ng pakiramdam ko ay parang may nakasunod sa amin sapagkat naririnig ko ang mga yabag ng paa at mahihinang pagsinghap-singhap. Huwag kayong gumawa ng ingay dahil mayayari talaga tayo sa oras na makita tayo ng mga yan. Tumuloy lang kayo sa paggapang. Sa ganitong paraan, hindi tayo agad makikita ng mga aswang. Bulong sa amin ni Fredo nang mapansin niyang tila ba tatakbo na ang kaibigan naming si Nestor. Sunod-sunod naman kaming tumango at nagpatuloy na nga sa ginagawang paggapang. Mabuti na lamang talaga at nakinig kami sa kaibigan naming si Fredo at hindi nagpatalo sa kabang nararamdaman. Sa kadahilan ng lumipas lamang ang ilang minuto ay narinig na naming sunod-sunod na pumapagaspas ang mga pakpak palayo. Kasabay ng paghuni ng wakwak at palakas iyon ng palakas. Indikasyong muli nang lumipad palayo ang mga aswang. Nang maramdaman naming nakalayo na ang mga aswang, ay tsaka pa lamang kami tumayo at nagpulasan ng takbo. Habang tumatakbo nga ng mabilis, ay panay ang pagmumura namin dahil sa hindi kami makapaniwalang totoo nga ang mga sinasabi ng karamihan na kampon ng mga aswang ang kinakatakutang baryo. Noon ngang makarating kami sa baryo namin, ay tsaka pa lamang kami huminto at halos maputol na ang litid ko sa paghabol ng aking hininga. Buisit! Ayoko nang bumalik doon. Sambit ko nang makahinga na ako ng maluwag. Sinabi naman ng mga kaibigan kong maging sila man ay hindi na rin sila babalik pa. Dahil sa baka hindi na sila makauwi pang buhay. Sinuwerte lamang kami ngayon dahil hindi pa kami gaanong nakapasok sa baryo. Dahil kung nagkataong nakapasok na kami sa looban, tiyak na baka hindi na kami nakalabas pang buhay. Dahil nga sa natuklasan namin, Kuya Chris, ay hindi na kami naglakas loob pang muling dumayo sa kinatatakutang baryo. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento, Kuya Chris. Maraming salamat po. Maraming salamat po mga kaistorya sa pakikinig. At kita-kits po ulit bukas para sa isa na namang nakakatakot na kwento. Ito po si Kuya Chris, ang inyong kaistorya. God bless po at ingat po lagi.